the mother-in-law against her daughter-in-law, and the daughter-in-law against her mother-in-law. He said also to the people, when ye see a cloud rise out of the west, straightway ye say, there cometh a shower, and so it is. And when ye see the south wind blow, ye say, there will be, and it cometh us. Ye hypocrites, ye can discern the face of the sky and of the earth, but how is it that ye do not discern this time? Yea, and why even of yourselves judge ye not what is right? When thou goest with thine adversary to the magistrate, as thou art in the way, give diligence that thou mayest be delivered from him, lest he had haled thee to the judge, and the judge delivered thee to the officer, and the officer cast thee into prison. I tell thee, thou shalt not depart thence till thou hast paid the very last mite. Let's pray, Lord. Mga salamat sa iyong salita. We pray na kayo pong magpala sa pagpatuloy namin ngayon, Panginoon, lalo na yung mga naghahanap talaga ng inyong katuwiran. Iba naman, hindi pa interesado, tulungan niyo rin po, Lord, sila makita na nasa niyo mga salita, Panginoon, ng magpapala, una karunungan, and then mga revelation din, Panginoon, na importanteng information about life, Panginoon, kung paano discarte namin dito, especially mga kabataan ng karamihan, Panginoon, kayo pong maawa sa amin, Panginoon, mga kailangan namin, Panginoon, lalo yung mga nangailangan ng wisdom, Panginoon, kayo pong tumugon, kayo pong pala. Ngayong hapon, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ako po na po. Okay, so medyo mahaba-haba pa, no? So, kaya bilisan na natin. So, bilisan ko lang introduction kanina. Title natin, Who Then Is That Faithful Sir and Wise Steward? Sino ba yang matapat at matalinong servant na yan? Sino ba yon? Ang tinatanong tayo ni Jesus, pero actually, hindi nyo pa nakuha, tayo dapat yun, dapat. Kaso nga, evaluate mo na yung sarili mo. Ikaw ba yun? Matalino ka ba? Faithful ka ba? Okay, nabanggit natin kanina yung simpleng structure, example ng faithful. Pag sa pag-attend, faithful ka ba? Ano sabihin ng faithful umattend? E di laging andyan, faithful yun. E pag may asawa ka, tapos yung asawa mo, minsan ang bababae, minsan hindi, faithful ba yun? Loyal, pastor. Yun yung ano, at least loyal. Ibig sabihin, hindi bumabalik kahit paano. Okay ba sa'yo yung bumabalik lang, loyal lang, hindi faithful? Parang niloho ko nun. Ganun din sa church. At sa lahat ng bagay, basically, sinabi natin kanina, hindi ko na ulit isa-isayin pa yun. So, faithful, matapat. Tanungin nyo yung sarili nyo, no? Matapat ba ako and matalino ba ako? Kaya subtitle nito, again, yung title is Who Then Is That Faithful and Wise Servant? Subtitle being The Servant Whom God Bless. Hindi lahat ng servant ay pinagpapala kasi iba, hindi maayos na servant. Ganun lang kasimple yun. Kahit sa kumpanya po, yung iba, ganun, nagireklamo. Wala akong increase, wala akong promotion, wala akong, hindi ako, ba't kaya? Ba't yung iba na ano naman? Isipin mo din. Amen? Pilipinas! Hirap sa Pilipinas! Huwag nalang paghihirap. Kahit nakarinig daw kayong mga tao. Yung mga ganon, lalo pa siya, mga announcer din, mga ginagamit lang tayo ng mga media, tsaka yung ano eh. Pero pag inisip mo, paano mahirap eh? Nagpunta ako doon sa subdivision, may isang tao doon, isang pamilya doon, tatlo sasakyan, isang Revo, isang Innova. Hindi, kahit siya, magpunta kayo ng mga gandang ano. May e-bike pa. May bike pa. May aso pa. Yung aso nila, mas mahal pa yung pagkain sa kapitbahay. Tingnan, sa kanina, sa mall, sa SM kami, saglit lang kami. Kakanbas ng aircon, wala naman pera. Buti nga, naayos to. Daming sasakyan! Sabi mo ba, naghihirap Pilipinas o yung iba lang? Nakita yung point ko? So again, hindi tayo nang lalay dito, pero sa ganyang bagay lang naman, hindi pwede sabihin magreklamo ka dahil ikaw wala, iba meron. Mag-isip ka rin. So again, ha, medyo introduction lang. Hindi ko sinasabi, obviously, kahit si Jesus nga nun, walang kabayo eh. So obviously, yung kayamanan na yan ay ultimately sa langit dapat yan. Amen? Kaya pinag-usapan natin yan sa anniversary natin. Pero ngayon,
Ganon din naman kung ang Diyos ay mayaman, di, dapat nagtataka din tayo bakit lalo pa yung mga unbeliever, mga wicked people, meron. Tayo din naman tayo humingi ng napaka dami, di ba? At least, of course, yung ano, Lord, magtanong ka rin, parang kanina, sa totoo lang, ha? Maniwala kayo sa hindi, nasa inyo na. Pero kaya naniniwala akong tumakbo yung aircon, alam niyo bakit? Nasa inyo na. Pero kanina, yun nga, medyo na ano ako. Bakit di natin kailangan aircon, amen? Siyempre, ayoko naman na, ano, kasi naranasan ko rin yun na pawis yung preacher, mabihira naman. Hirap na nga, ma-atake. Kahapon, para akong ano eh. Alam nyo sa alahala, napansin nyo ba? Para akong tutumba eh. Pero hindi naman pwedeng di sumigaw. Walang kwentang preacher yun. Tinatamad yun. At madalas, kaya yung mga ibang churches, maraming churches, malabnaw sa paglilingkod sa Diyos. Ganun yung preacher eh. Trabaho mo nga yan eh. Kaya kahit anong natutumba na ako, ang init pa. Sabi ko, laban lang. Ganyan nakita ko mga preacher eh. Diba, tatanda pa eh, humisigaw pa eh. Ayoko mag-CCF dito. Amen? Amen! Ba't ako napunta doon? Ayun nga, kasi nga po, kanina, medyo nakarang naano rin ako, Lord. Nagbubulahan lang kami ni Bande, nag-ano nga kami. Pag naiisip ko lagi, kahit si Pastor Rito, laging nabanggit yun, Lord, bakit itong mga kulto nga, meron silang ganyan? Kaya napanalangin lang ako, medyo na ano ako, Lord, wala na eh. Anong gagawin ko? Wala nga namang di na mag-aral yung mga anak ko. Pwede ba yun? Yun lang, nabitin lang ako. Dumadang tumatakbo na. Naawa din ng Panginoon. Pero actually, pinag-pray ko pa, ano pa, yan. Yun nga, kahapon, nasikip natin doon. Kaya naman natin pa eh, men. Sabi nung konti yung, nung dati, kala ko konti na unang tao dito sa halala. Ang dami doon, lalo dito San Mateo, ng Talban. So maraming kaluluwang pwedeng ma-reach eh. Ang tanong, masipag ba tayo? Tayo ba napagkakatiwala ng Panginoon? Yun ang tanong. Meron yan. Kaya ba't ako napunta doon? Yan niya, kung nakalimutan ko na. So, hindi, saan ang galing doon? Yan, so kung magtapat ka lang, yun ang lahing narinig sa mga preacher, totoo naman eh. Kasi nga, hindi lang pwede yung Panginoon talagang bigay todo agad eh. Hindi ka na magtatapat kasi lahat provided na, hindi mo maranasan, ang malalangin, umiyak sa Panginoon kasi lahat andyan na. Naintindihan nyo ba yun? Kaya ngayon, inaaral natin, tanongin natin sarili natin, matapat ba tayo, matalino ba tayo, mapagkakatiwalaan ba tayo? Kasi lahat, again, buhay man natin niya, anak, pera, lakas, oras, pinagkatiwala sa atin ng Diyos yan. Naintindihan niyo ba yun? Kung hindi na tayo pagkatiwala, pwede niyang bawiin niya. Yun ang nakalimutan ko kanina umaga, no? Lahat ng pinagkatiwala sa'yo, lakas man yan. Nabanggit ko lahat, may mga trabaho, ang ganda ng trabaho, ang ganda ng business, nasa napunta. Ibig sabihin, hindi pala yung forever. Walang forever dito, ano? May lakas ka lagi, malusog ka lagi, sana. Kasi hindi nga, alam mo na yun. So ngayon, habang napagkakatiwalaan ka pa niyan, gamitin mo na sa tama. Kayo mga bata lang, sinabi, ang lakas nyo pa. Pwede kayong gumising ng maaga, maglingkod sa Diyos, maging matalino. Aralin nyo yan, basahin nyo yan. Diyan nag-uumpisa yan. Pag-umpisa na, kasi sa mga talagang kainitan ko pag nare-realize ko, ang daming Kristiyano, kahit mga pastor pa, ang tagal ng pastor, hindi tayo nagbibidala, pero minsan nagtataka kayo, hindi mo inaral yan. So again, ayoko namang mga ano ng pastor kasi nga, alam mo na, may ibang hirap din niya sa buhay. Pero minsan kung 20 years ka na, hindi mo parang inaral yung mga dapat aralin, sandali lang. Sabi mo pang mahirap ang buhay ng ganon. So magtapat tayo. So kanina umaga, dinifin natin steward, katiwala, servant, lingkod, faithful, matapat, wise, matalino rin. Hindi pwede puro faithful ka lang. Maganda yung maging faithful pero hindi ka man wise. Masasayang lang yan. Hindi mo sayang, pero yan, makapaglingkod ka. Pero kung kaya mo maglingkod pa, mas ma-effective. Diba? Naalala nyo lang yung kwento natin, yung nung panahon na wala pang chainsaw. Ang lagi nila, nasa Bible din po yun. Nabasa natin kailala sa Ecclesiastes, naalala nyo? O diba, pag ikaw, di sa 12, yung parang last week, pag ikaw daw, ayaw mong hasain yan,
mas malaking effort dapat yung gagawin mo. Kunwari, naghahasa ka ng axe, naghasa ka ng isang oras, eh, sayang isang oras. Hindi sayang yun. Di ba? Kasi pag naghahasa ka, mas madadalihan ka, mas mapapabilis ka naman magputol ng kahoy. Anong kailangan mong gawin? So, dapat wise tayo. Sabi nga nila, work smart. Hindi yung work ka ng work, work ng work. Di ba? Work ng work. Maganda yung work ka, so, work smart din, and then magpa-smart ka rin. Matalino mo yung sarili mo, tama, paglingkod tayo ng maayos. So, ano ng umaga? Again, characteristic. Ito yung mga points natin. Characteristic of a faithful and wise servant. Ito daw yung meron sa mga faithful and wise servant. Eh, di alam na natin. Gayahin natin. So, number one, sabi sa verse one, alamin mo yung mga kalaban, yung kilos ng kalaban. Kung alam mo yan, kung hindi mo alam yan, kahit pa tapat ka, nakabantay ka, matindi pala yung kalaban mo, no? Ano pala, meron palang may gamit siya na hindi mo kaya. Kunwari, gwardiya ka, laki nga ng katawan mo, may baril pala yung kalaban mo. Kaya may sumpit lang ng lason, o din laki ng katawan mo, no? Ginanong ka, talo. Hindi mo kasi inalam eh. Kung alam mo importante ha, parang si Trump nga, si Trump na naman eh, no? Alam na nilang target ng maraming tao yun eh. Tapos bata lang yung ano, munti ka nang mapatay. Sabi ni po, peke, pekiin mo po yung dito. O kunwari, babarilin mo ko, pero doubtless lang ha. So malamang totoo rin na, ewan ko eh. Kasi sa atin naman, wala naman tayo pinagbabanta, ako wala pa nagbabanta sa akin. Buti naman, pero hindi mo rin alam. So ngayon, kung ikaw ay mapagkakatiwalaan, dapat alamin mo yung galaw ng kalaban. Pangalawa, dapat alam mo yung dalawang bagay na banggit kanina, importante sa verse 4 to 7. Dapat alam mo na alam lahat ng Diyos. Dapat magtapat ka kasi alam lahat ng Diyos eh. And then pangalawa doon, dahil alam niya lahat yan, hindi ka pwede magkunwari. Lagi natin mabanggit yung mga kulto ngayon, yung mayaman, ang luloko, ang dami na luloko. Ay, magaling nga tayo mga ngayon. Eh, kaso alam lahat ng Diyos. O, ano mangyayari doon sa mga yon? Mas matindi ang punishment nila. Okay? So, again, pwede natin apply sarili natin niya. Again, kahit ligtas ka, hindi pwedeng ligtas ka, ngalangit ka nga, hindi ka naparusahan dito, hindi pa rin. Maraming pwedeng gawin ng Diyos para pagbayarin ka sa kasalanan mo. So, don't be fooled. Then, pangatlo na tayo ngayon. Kasi meron pa tayo siyam eh. Pito. So, sa 10 na tayo. 8 to 10. Sabi dyan, also I send to you whosoever shall confess me before men, him shall the Son of Man also confess before the angels of God. Sa Tagalog, siya ng mga sasabihin. Kung na, di ka nahihiya, di ba? Di ka nasabihin, Kristiyano ako, anak ako ng Diyos, itong gospel, magsisi kayo. Okay? Sa mga pag-isisi, alam, natitisod ako sa pag-isisi na yan eh. Ibig sabihin lang, maraming application yan. Okay? Tama din yun. Okay? Hindi yan requirement sa aligtasan na, hindi yan requirement. Hindi mo kailangan pagsisihan lahat ng kasalanan mo. Pero pagligtas ka na, yes, pagsisihan mo, araw-araw. Amen? Amen. So huwag kang mahihiya na pakilala sa Panginoong Jesus. Kasi daw, pag nahiya mo siya, ikaw lang kakahiya niya, ano yung sabihin nun? Parang yung ano natin sa rewards, kakahiya ka niya. Ito mga tumi sa pag may tumatawag sa akin, Pastor, you know, inautuwa ko, you know, inaasar ako eh. Natuwa ba ako? Kunwari lang si Mark, nag-backslide, kunwari. Naghikaw-hikaw na. Parang nakita ko dyan kanina. Noong una, natuwa ako sa mga lalaki na eh. Kung nagpatuloy lang sana sila, nakakatuwa sila eh. Diba? Eh, kunwari lang ha, si Mark, hindi na nagpatuloy, nag-addict-addict na. Tapos magkikita kami sa mall ngayon. Hindi mukha nang ano, na-hip-hop pa si Mark. Tapos kasama niya kunwari yung kaibigan niya. Sabi sa akin, Pastor, kamusta ka na, Pastor? Ito yung mga kaibigan ko pala, Pastor, kamusta ka? Pakilala ka sa mga kaibigan mo. Pakilala mo ako sa kanila. Okay, matutuwa ako sa'yo. Parang ano yun, nanutuwa na hindi, di ba? Or, ito naman, gano'n na naman. Pastor, kamusta ka na? Actually, Pastor, oh, ito, nag-addict-addict ako, wala akong trabaho. Pwede ba ipasok mo ako? Di ba, alam ko may kaibigan kang ano eh. Taga-smart eh.
Kailangan ko lang, Pastor. Ito nga pala si Mark na hindi nagtapat sa Panginoon. Papakilala kita doon sa palagay mo. Ang dami dyan. Yun na lang iba na nagtapat, nag-aral. Ito nga pala yung kaibigan. Kunwari naman, si Ezzy naman. Hindi, ikaw na lang ulit. Kunwari nagtapat ka. Hindi ka na magsasalita. Naalala lang kita bigla. Naalala ko si Mark. Nagtapat sa church, matalino pa, humble pa, tapat to, hindi magnanakaw, hindi to mang nuloko. May kilala ko, may kailangan daw silang ano. Sa palagay mo nang gagawin ko, hindi mo lang nga magsabi. Ako na mismo maaalala na kita. Pag may nagsabi sa akin, kailangan pala namin dito ng ano, manager. Kailangan mo pagkakatiwalaan, kailangan matalino. May kilala ka ba? Ah, meron, naalala ko si Marco. Makita niyo yung pagkakaiba? Sinasabi, exactly dito sinasabi ng Panginoon eh. Ikaw nga, kinakahiya mo ako, tapos, ano sa palagi mong gusto mo, iligtas kita, kunwari, ganun. Kunwari, sa hindi paligtas. For example, hindi ka paligtas. Diba, kita rin yung nakakita ko kasi kanina, parang gusto, oh, kamusta na kayo? Excited ba ako nun? Mga adik-adik ang itsura eh. Kahit pa, Pastor. Yun na lang, para lang walang masabi nga eh. Samantalang dati, napaka, no? Yun yung mga nakakalungkot din. Ganon din ang Panginoon, ha? Nakita nyo ba? Hindi ito yung tinuturo ng iba eh. Panginoon, lumapit ka lang! Mamahalin ka niya, tatanggapin ka niya, pagpapalain ka. Mga ganon yung mga, ano, sanang gagaling yung mga nasabi itong mga to eh. Ano, unconditional daw? Walang kondisyon, kahit sino ka pa, kahit bakla ka, kahit, ha? Huh? Hindi, ayun sabi niyo, kung ikakahiya mo ko, kakahiya rin kita. Handaan niyo yan. Kaya, iba sa atin, anong alam ko, yung iba, pag yan, mga bago, sorry, naibigla ka ba? Iba, hindi alam yun eh. Kasi niloko sila ng maraming preacher. Hindi naman totoo preacher. Ang linaw dyan, ang Panginoon, nagtatangi din siya, lalo sa rewards. Okay, ngayon sa kaligtasan, talagang basta lumapit ka rin. Eh, pag hindi ka rin lumapit, wala ka. Handaan nyo yan. So, pagiging faithful and wise servant, anong point ko dyan? Ito pala, sorry. And sa 10, and whosoever shall speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him, but unto him that blasphemeth against the Holy Ghost, it shall not be forgiven. Ito pa, hindi rin alam ng iba to. Marami dyan, nasasabi nila, kahit anong kasalanan mo, pwede patawarin ng Diyos. Tama? Ganyan sinasabi nila eh. Tama naman yung inaway kasi maaway ng Diyos. Pero again, meron. May something na pwede kang gawin na hindi ka na pwede mapatawad. Eh, ang linaw niya, inulit niya sa Mark, inulit niya sa Matthew. So, ibig sabihin, sigurado yan. Ano sinabi nila dyan? So, obviously, hindi tamang bastasin mo si Jesus, pero pwede pang mapatawad yun. Pero pag ang blaspheme mo daw, talagang pag-blaspheme, ano yun, niloko mo, binastos mo, ang banal na spirito, wala ka ng kapatawaran. Okay, mas maganda yun sa Mark nga tayo. Sabi, sa buhay na to, sa buhay na sinabi pang gano'n, wala nang kapatawaran. Malinaw yun. Anong point doon? Ganito yan. Ang point doon, sabi dyan sa umpisa kasi especially, dapat hindi mo ikahiya yung master mo, yung boss mo, ang Panginoon. Okay? So sa ibang stewardship, katulad sa company nyo, sa school nyo, hindi nyo kailangan bulahin. Ako, di ako yung bobola eh. Pero huwag mo namang sabihan ng masama at the very least. Amen? Kaya number 3, speak well of his master's work or purpose. Ganun yan, tandaan niya, pag faithful and steward ka, wise steward, iwasan niya. By the way, ginagawa ng marami yan. Sa amin, sa Tabao, ganun. Babastusin. Ah, mga taga ano pa kami dati. Kunwari, ako yung nagtatrabaho sa McDo. Kunwari nalang, Jollibee pala. Kasi, malam. Saan mas malaki sweldo? Sa Jollibee, sa McDo? Mali. Sabi nila, sa McDo daw, alam mo na, American company yan. Pero masasarap sa Jollibee, amen? Pero hindi rin healthy. Pero, minsan-minsan. Okay. So, kunwari, nagtatrabaho ko sa Jollibee. Jollibee naman, no? Ang liit na sweldo, hindi pa masarap yung pagkain. Sabihan mo ba yung kumpanya mo na gano'n? Iba gano'n.
So, nag-uusap mismo, nagtatabaho mismo sila. Uy, doon na tayo, lipat na tayo dito. Bangit naman ang tabaho dito? Bangit naman ang dito? Buti pa sa McDo. Pag mo sisira, nandun ka nga. Eh, bakit andyan ka at wala ka doon? Yung tanong, baka hindi ka nakapasa doon. Diba? O, magtsaga ka dyan. Huwag mong sabihan ng mali o lalo masama. Yung mga ganun bagay, pwede tama ba sabihan mo ng ganun? Hindi mo tinignan yung sarili mo. Nangintindihan ba? Nangyayari po yan. Kaya, kung ang isang matapat na dapat natin gayahin, matapat at wise servant, huwag na huwag mo sasabihan ng masama yung kumpanya pinagtatrabaho. Unless, kung talagang masama, umalis ka na doon. Tama? Ay, wala akong trabaho. Ayun pala eh. Ibig sabihin, baka mas masama ka pa rin sa kinakala mo sarili mo. Amen? Kahit sa church, ganun. Kung mareklamo ka dyan, eh, church ka, wala akong natutunan. Matin ka ba? Minsan. Wala, hindi ko naman natunan. Hindi ko naman nalaman na ganyan. Babasa ang Bible. Kailangan ba? Dapat turo niya sa akin yun. Hindi ka rin umaatin. Nakita mo yun. Yung ibang tao pa may kasalanan. Nangyari sa amin yan eh. Ang tawa lang ako eh. Hindi ko nasabihin kasi yun. Basta ganun. May groupings. Ba't yung sinabi sa akin? Eh, may meeting tayo kanina. Hindi ko umatid eh. Walang masabi. So, ganun din kahit sa trabaho. Amen? Amen. So, huwag mong pagsasalitaan. Ito, ang master natin, obviously, ang Panginoon, ultimately. So, never ka. Pag may talagang, may alam mo na, may reklamo ka sa Diyos, hindi sa Diyos yun, ikaw yung may problema doon. Humingi ka na lang ng wisdom, pakababa ka. Ano pa? Tuloy natin, number 4. Ito, importante rin ito. Nakikinig ba yung mga bata especially? Amen. Alam nyo, kung makakuha nyo lang ito, lamang na lamang kayo. Kasi ito, natutunan ko ito sa buhay, ilang taon eh. Dekada, yung iba. Okay, so 11 to 12 lang, sabi dyan. And when they bring unto you into the synagogue, and unto the magistrates and powers, take ye not thought how or what he shall answer or what he shall say, the Holy Ghost shall teach you in the same hour what he ought to say. Sa Tagalog! So okay, kino-contextualize ko lang para sa inyo ha. Darating daw yung panahon, matindi yung persecution. Dadaling ka, kunwari, si Ezekiel ay soul winner. Maganda yun, di ba? Pero pag loko-loko na yung mga, ano, mangyari sa end times to, kahit ngayon. Nagkilala kaming ganyan, nag-preach sila yung mga agent sa babakla nga. Alam mo sa US, talagang mga liberal na din eh. So ang ginagawa, ang mali pa ngayon, sinumbong yung mga preacher. Eh sabi ng preacher, ano nga gawin ko? Eh, sinabi ng Bible eh, walang masagot yung ano eh. Eh may sumagot din, eh, tao din kami. O, tao din yung magnanakaw eh. O, di nisagot yun. Umayos kayo, ayos, tatatuhin kayo na maayos. Walang masagot yung ano ngayon. Eh, basto, baka gawin sa akin yun. So, kaya si Ezzy. Hindi ko alam sasabihin ko. Hindi nila ako mag-preach. Ganun ba yun? Kasi mga talino yan, mga politiko, mga judge, mga abogado, magaling yan. Alam nila kung paano ka lilituhin, di ba? Ito siya sabi dito, mangyayari daw, pero sabi dyan, wag na kayong, sabi dyan, wag na kayong mag-isip kung anong sasagot nyo. Parang mali yun, pastor, ha? Sabi sa 1 Peter 3, isipin mo eh. Paghanda ka, ibig sabihin ito, yung mga bagay na hindi mo na kayang isipin, kasulad nga, anong sasabihin mo kung hindi mo naman alam, hindi ka matalino, mag-soul winner ka lang naman, eh kung hulihin ka ng police, nangyari po yun sa US, may kilala tayong ganun. Hinuli! Ano pong nilalabag kong batas? Wala, basta, wala, wala. Pinosas na, babae pa naman. May mga loko-loko rin pulis eh. O sabi nila, okay, wala, sige, ilang, kinulong. O di syempre, mga kaibigan, ba't yung kinulong yan? Walang masabi. Banda ko, pinakawalan din. So, anong sinasabi ko dito sa ating topic ngayon? Paano ka magiging faithful and wise steward? May mga bagay na hindi mo alam kahit sa trabaho, hindi mo alam. Mga anak ko minsan, hindi alam gagawin. Pag may kumatok, mukhang manglilimos, anong gagawin ko? It's all winning. Alam mo na yung kabisado yung verses, pero hindi mo alam yung mga tanong tinatanong sa'yo, anong gagawin mo? Ha? Proceed ka sa alam mo. Diba? Lagi ko nasasabi sa inyo kasi yun talagang kinakatakutan ng iba. Pero sabi dito muna tayo, for the Holy Ghost shall teach you in the same hour what he ought to say. Sa Tagalog, gawin mo lang yung tama. Pag hinuli ka, pag tinanong ka, hindi mo alam na sagot mo,
Hayaan mo lang. Doon ka na mismo tuturuan ng Holy Ghost. So, anong context sa atin nun? Sa atin, again, inutosan ko Stephen. Stephen, ito yung pera, ito yung sabihin mo, ito yung bilin mo. Eh, paano kung magtanong sila sa... Sumunod ka na lang yung sinasabi dito. Kasi kung hindi ka susunod, hindi ka rin tuturuan. Hindi mo malalaman na kaya mo pala. Hindi mo malalaman na yes, may problema man. Pwede ka naman magtanong. Di ba? Doon mo maraming bagay na matutunan mo pag sumunod ka na. Yun ang gusto sabihin dito. Kaya ang ating point dito, learns, okay na, characteristic ng faithful servant and wise, learns and takes and observe the leadership well. Sa Tagalog, yung sabihin, pag sinabi sa'yo, pakinggan mo instruction, Lord, anong gagawin ko? Kaya, Pastor, anong gagawin ko? Teacher, boss, anong gagawin ko? Makinig ka. Paano, ano exactly yung gagawin mo? Parang yung example ko lagi sa inyo, nakakalimutan ko, no? O, Ezzy, bumili ka ng 2 dahon ng laurel. Ah, sige. Pag-uwi, may daladalang 2 kahon. Ano yan? Ito, 2 kahon ng laurel. Sabi ko, 2 dahon, hindi 2 kahon. Kung hindi ka nakikinig, sasablay ka. Amen? Amen. Makinig ka kasi, tapos yun nga, ano mang gagawin ko yan sa the drive. Makinig ka pa ganun, buhay at property ang nakataya dyan. Ay, alam ko na yan, ganyan lang. No? Break. Ganyan lang yan. Eh. Ganyan, ganyan lang. Hindi mo pinakinggan yung ano mo. Okay, 4. Dahil matuto ka, mag-observe ka ng mabuti. Alam mo, kaya iba nakapahamak, sinakausap na ng Holy Ghost, di pa nakikinig. Actually, si ang example dito, si Paul actually, pag alam niya yung Acts, sinabihan na siyang huwag pumunta doon, pumunta pa. Eh, hindi, naglingkod siya sa Diyos. Oo nga, pero pag sinabi na ng Holy Ghost, may mga prophets nagsabi sa kanya, sa palagay mo, sinabi ba doon na mali yung prophets? Hindi naman eh. Kung nagulpi ngayon siya, pwede bang maglingkod ka ng dinagulpi? Pwede naman eh. Huwag naman araw-araw, di ba? Minsan, di na iwasan. No? Sige, tanggapin mo. Ano tayo? Gusto winning tayo? Magalang naman tayo. Maisigawan ba tayo? Minsan. Di may iwasan. Pero at least, huwag naman ko yung talaga naghahanap ka ng away. Di ba? Kaya alam nyo, gusto winning. Ang lakas ng boses eh. Ito lang naman kausap. Parang, eh gusto ko rin kasi marinig ng iba eh. Ganun. Ha? Paaway ka lalo. Yan. Maligtas muna ito. Oh. Alam niyo ba yung pag wise ka, kaya pinaghalo natin dapat wise, then faithful. So ano yan? Learns and takes and observe leadership well. Anong sinabing sa instruction? Makinig ka, sumunod ka. Magiging wise and faithful servant ka. Kasi iba po pag ganun, ay hindi naman alam ni boss to eh. Biruin mo, sabi sa akin, gawin ko raw ito, magbenta raw ako ng, alam niyo yung kwento, may kwento lagi sa mga company na ano eh, yung training. Ngayon daw isang salesman, sabi siya, pumunta ka doon sa Africa, magbenta ka ng sapatos. Wala sapatos mga tao doon, hindi ako makakabenta doon. Hindi, punta ka lang, basta punta ka. Hindi, wag na, di ayaw, di yung isang pumunta. Nung pagpunta ng isa, eh, sabi ni boss, magbenta raw sapatos, eh, wala mga sapatos sa mga tao. Eh, sinubukan niya lang, eh may bumili, eh kaya nga, di ba? Kala ko ba hindi kailangan, hindi sinabing walang kailangan. Wala lang sila sapatos kasi either wala nagbebenta o hindi nila alam na importante pala yung sapatos. Masarap pala sa paa yun. O di nakabenta siya ngayon. Naintindihan niyo ba? Minsan kailangan mo sumunod lang. Amen? Amen. Soul winning. Naku, papang yung mga susungit ng mga mukha sa mga classmate ko. Hindi mo alam yun. Dami kong na soul win. Oh. Lalaki pa ng katawan eh. Naglalaba. Tatawa rin ako dyan. Oh. Laki ng katawan, naglalaba. Share mo ng Bible. Eh, di subukan mo. Malay mo. Mabait naman pala. Amen. Oh. Ano, masungit man yan. Mukha lang masungit. Ibang mukha kasi mukha talaga masungit eh. Sumunod ka lang. Doon mo malalaman kung ayaw, di next door. Di ba? So, yun lang ha. Learns and takes and observes leadership well. Ibig sabihin, dapat makinig ka sa instruction. Sumunod. 5. The one company said unto him, Master, speak to my brother that he divide inheritance with me. And he said unto him, Man, who made me a judge or divider over you? So, medyo mabay ang kwento, no? Pero, nagpipray si Jesus. Biglang may isa sabi, Lord, Master! Okay, believe na ako sa iyo, pero mayroon akong problema, Lord. O, Pastor, yun ang nari. Gusto ko sumunod sa iyo kasi yung kapatid ko, mayroon sana kami mamanahin, eh.
Pwede ba sa kausapin mo para magpartihan na kami? Inindihan niyo? Ba't yan sabihin kay Jesus yun? Siguro humingi ng payo. Kasi nga minsan, nangyayari po yan sa magkakapatid. So, siguro nakakita niya matalino si Jesus, pwede akong tulungan. Ang problema, either wala siya sa timing or yung concern niya mas mababa. Ang Panginoon, ang concern niya, mataas, importante, kaluluwa. Kahit sa mga pastor po yun, nagkakasira sa mga pastor minsan eh. Lalapit sa iyo, pastor, pwede akong tumulong sa church. Kaso, kailangan mo na benta to. Bentahan natin yung mga member niyo. Dami yung palang member dyan. Si pastor naman, gusto ko naman talaga makatulong. Di mo nalaman kung betos yung taong yun. Kaya sabihin mamaya dito, gawin mo lang yung dapat gawin. Oo nga naman, pag nakabenta sila, networking. Di ba? Tinuturo magbigay ang mga katao. Magbigay kayo, basta wala kang trabaho eh. Ito na pastor, opportunity, power. Si pastor, ganito yan. Pag nag-networking sila, yayaman sila, magbibigay ngayon yan. Hala ka namang ano yan. Kahapon lang pinanganak. So ngayon, bakit? Ano naging problema? Anong nangyari dyan? Actually, 13 to 34. Okay, hindi ko na, hanggang ito, sinabi ni Jesus, man! Alam niyo yung man? Ba't yung sinabing man? Hoy! Ba't niya pinangalanan? Parang nagulat siya. Man! Sinong gumawa sa akin na maging nag-judge siya yung divider? So, obviously, si Jesus ay judge, pero yung mga bagay na to, mababaw sa Diyos yan. Naintindihan niyo ba yun? Ako ko lang, sabi niyo ako, pastor, may problema ako, pastor. Yung mababaw na problema. Yung kilala mo sa gawain. Yung mga katulad yan, pastor, wala akong pera, gusto kong mag-tice, pero tulungan mo muna ako, mga ganun. Si pastor, may mga na ganung transaction sa ginto daw, pastor, mayroong ginto dito, mga katulong to sa gawain, may ginto dito, punta ka lang dito, may tatanungin kang babae, na parang ituturo sa iyo kung nasaan ginto. Alam niyo, may time na gusto ko nang umalis sa church na totoo lang, kaya nag-iisip ako, ano ba ito si pastor? Ang maganda naman yung pastor, inamin niya, tsaka natuto rin siya, okay? So yun, tsaka natuto rin siya, kaya ang sabi niyo, so pag mga bagay na nakita kasi ni Jesus dito itong taong to, ako pa kakausapin, gusto mo lang yumaman. Kaya ito pong mga following dito, nagkwento pa siya. Okay, ito yung pinaka-statement dito. Mag-ingat sa covetousness. Kasi yung buhay natin, hindi yan puro pera lang. Hindi yan puro sa mga pag-aari. At nagkwento siya dito. Very popular to. So ito daw yung taong mayaman. So mayaman, hindi na lang gagawin. Tapos, puro sarili, bandang uli, pinatay siya ng Diyos. O, anong nangyari sa pera niya? Diba? Anong nangyari sa pera mo? Pag puro ka pera, pansarili. Ano yung mas importante sa pera? Ito, maganda itong dito. Sabi niya, ano mas importante? Buhay? Ano ba ito? Buhay o pagkain? Kailangan mong kumain eh, pero mas importante pa rin yung buhay. Ano mas importante, yung katawan o yung damit? O syempre, kung wala kang katawan, wala kang dadamitan. Ang sinasabi ng Panginoon dito, unahin mo yung most importante, di ba? Medyo parallel to sa Matthew 6 eh. Kaya sabi dyan, yun nga, example niya yung mga ibon nga, hindi namamatay. Doon namamatay iba, pero ang dami pa rin, ibon. Ano, ibon lang yan. Sabi, hindi ba pabayaan ng Diyos? Namamatay man yan, kinuha na talaga ng Diyos. Kaya kasi sabi niya dito, pati mga halaman, ang gaganda ng halaman, pero later, susunugin na, mama. Ang Diyos ang gumagawa siya, paano kayo, ako minsan, panamamangha ako pag tumitingin din ako, bata pa ako, yung ibang namamangha sa mga garden, mga tanda na po eh. Pero nabanggit nga sa inyo, nag-plandemic. Kasi nga, medyo nag-iisip din ako. 50-50 din ako, hindi naman scientist eh. Sabi nila, magmaska,
Baka may virus, mamatay ka. Kaya huwag ka rin, huwag mo nang kakausapin yung tao. Kung gusto yung magkausap, yung ibang Diyos, ganun eh. O yan, mag soul winning ka daw, ganyan kalayo. Tapos meron silang ganyan, nakamask kayo pareho, tapos ganyan kalayo. Sabi ko, pambihiran, hindi ako work yun. Sabi ko, bahala na nga kayo. Kasi syempre, ayoko rin maging responsable. Inaral ko ngayon, ano yung pwede kong turo sa inyo, ano yung pwede kong yung sarili ko, na hindi naman magka-virus, matulungan yun. Kaya nahilig ako sa alaman. Kaya sabi nila, yung mga virus, nasa paligid lang naman yan, kailangan mong palakasin sarili mo, kung malakas ka, hindi ka mahahawa. Yun doon ang tiwala, kasi hindi ako naniniwala pa, hintuin tayo mag-soul winning ng Panginoon. Never. Eh, ibang church, hindi na sila kailangan magbawas ng soul winning, kasi hindi na sila soul winning eh. But anyway, napunta ako doon kasi nga, na-appreciate ko doon yung mga halaman, ang daming halaman, libo-libo. Ngayon, meron pang, kaya may app na ako eh. Gusto ko malaman yung, ano bang pangalan ng halaman na yan, pipicturean mo lang yung bulaklak o yung ano, malalaman mo na. Anong kinalaman nun? Kasi nga, na-appreciate yung mga halaman. By the way, mga bata. Kasi bata kayo, hindi na-appreciate yan, kaya sinasabi ko sa inyo. Nakita ba kayo yung ano dyan, ang ganda ng mga tanim ko dyan, di ba? Nakaiba, yung iba may dilaw, sa taas may dilaw. Dahon, dilaw. May ganun ba? Gawa ng Diyos lahat yun, ang gaganda, pati mga bulaklak. Pag pinag-aralan po nila yan, ang galing naman ito. Lalo yung mga blue tsaka violet, ano yan eh. Rare yan. Yung green, tinetake advantage na rin yan kasi puro green yan eh. Pero pag inaral mo pala yan, kaya inaral ni Solomon yan, sabi ko, pabira pa ka nagagawa ito, ang galing. Ito yung sinasabi dito. Eh, ang Diyos nga, pinapaganda niya yung mga halaman lang yan, susunugin lang, malalanta lang yan eh. Ikaw pa kaya? Yun ang message doon. Kaya never kang matatakot kung anong ginagawa mo na yung kalooban ng Diyos, tapos natatakot, baka magutom ako, mamatay akong dilat. Hindi na mag-preach kasi maraming mga galit sa akin, wala akong kaibigan, mawawa naman ako. Wala kang tiwala sa Diyos. Amen. Kaya sabi dyan, huwag ka na mag-isip. Kakainin mo. Kasi, yan nga, kaya gawin mo na yung kalooban ng Diyos. Very famous, di ba? Pero ang alam natin sa Matthew 6.33. Pero ganun din sabi dito. Hanapin mo ang kalooban ng Diyos, ang kingdom of God, yung gusto niya, kaharian niya. Yung mga bagay na, ano, dadagdag na lang sa iyo, yan obviously, ibibigay niya yun. Pero importante yung mas importante. Okay, tuloy natin. Kaya di pa tayo tapos sa, ano, nasabi ko na ba? Hindi ko pa nasabi yung point. Masahin lang natin dyan. So, ano pa? So, sabi dyan, ang gusto naman Diyos lahat bigay sa iyan, eh, huwag kang mag-alala. But especially, ang keyword natin, ang point number 5 kasi natin malaki, yan, naka all caps. Pag ikaw ay tagapaglingkod, ikaw ay steward, katiwala. Una, dapat alam mo yung mga makakasama sa iyong kung saan ka pinagkatiwalaan. Aware of the wiles of the enemies. Number 2, mindful of the facts of, about God or about your master. Dapat alam mo yung business. Kasi alam niya yon at pag hindi naman, paparusahan ka naman. Number 3, speak well of his master's work or purpose. Dapat maayos ka, hindi mo kinakahiya, itabaho mo. Amen? Amen. Kung ayaw mo yan, kinakahiya mo yan, huwag ka dyan magtabaho. Lahat yun ayaw. Lahat ayaw ko nun eh. Huwag kang kumain. Hindi, gutom ako. Yun nga, huwag kang mahiya. Isa ikaw na kahiya pag puro kahiya. Amen? Matututunan nyo rin yan pag natabaan ako. Anyway, kaya number 5 natin, ano yung napansin nyo dito? Ang haba, di ba? So, huwag kang maging covetous. Yun lang yun. Alam nyo, covetous, mainggitin. Ang lagi mong iniisip, sarili mo, ay, meron siyang ganyan. Alam mo, maraming, pag nag-soul winning tayo, ganun eh. Nakatingin lagi, may pera ba dyan? Ibang paso, ganun din. Mga, ano mga makuha ko dyan? Ibang mga member din, ganun. Isang beses sa atin yan, mag-observe yan. Ano yung ginagawa nila dun? Ay, walang happy-happy, hindi masaya. Ay, walang sosyalan dun, puro Bible. Ayoko na dyan. Patay ka, hindi mo alam yung inaayawan mo. Kaya ang haba nito, ibig sabihin lang dyan, huwag kang maging covetous. Di ba, sabi niya, mag-ingat kayo dyan sa covetousness. Kasi ang buhay natin, hindi lang puro pera, hindi lang puro damit, hindi lang puro pagkain. At napaka-importanting point na to, especially sa ating context ng pagiging steward. Bakit ninanakaw, nabagin natin kanina, bakit ninanakaw minsan ang empleyado yung kanyang boss?
Naiinggit. Ang yaman naman ni boss, ang dami ditong ano, barbecue, ang dami ditong barbecue naman ako, ang daming paninda ni boss. Tapos ang late ng sweldo ko, ang dami ko na benta. Kunin ko yung iba. Lahat po yan, ano pa? Kunwari, ano ka? Gwaldja ka. Alam niyo ginagawa ng madal sa gwaldja pag talaga nagloko, ano? Sila yung mag? Nanakaw. Totoo yan. Kasi kayo siya yung nag-gwaldja, naisip niya, pag may magnanakaw dito, patay ako. Yung boss ko, natutulog ng ano. Kaya iaalay ko pa yung buhay ko? Wag na, ako na lang magnanakaw. Total, lasa akin din yung susi. So, nainggit siya sa boss niya. Ano pa? Sa school, iba naman, mas matalino ako sa teacher ko. May mga ganyan, ha? Pag medyo talaga may konting aral din, gusto mo, pakita ko. Si teacher na lang lagi naggagay. Papakita ko, mas marunong ako. Yung mga ganun, napapahiya din yung iba. Yung iba naman, talagang ano din, sa trabaho, ganun din, ano pa. Basically, lahat eh. Iba ng kompetensya, yun okay yung kailangan mo, libre naman tayo kompetensya yun yung talagang private ano yan, di ba? Walang problema dyan, pero wag na wag mong kakaingitan yung boss mo, amen? Sabay, si tatay na lang lagi. Oh, sila na magaling. Dapat ako naman. Nag-rebuild din ako. Sige, lumayas ka. Ayoko. Nakarelate. Ah, sa church lalo. Amen? Amen. Nangyari sa church. Si pastor na lang. Kami magtatrabaho. Yan ang sabi nyo. Si pastor, kami magtatrabaho. Magtatize kami. Si pastor, puro salita lang. Asan ang justice doon? Hindi na. Hindi na ako. Ano nga ganyan? Hindi na mag-tights. Kasi, pasto, kubra lang ng kubra. Hindi mo naintindihan kung ano yun. Dahil mo sana matutunan pa, hindi mo natutunan. Alis ka na, hindi ka nagtanong, hindi mo tinignan kung ganun ba talaga sa Bible. Baka ganun talaga, ganun talaga. Pero din again, hindi madali yun. Yung alam niyo yung kwento sa Bible, ganun yun. Nung una, nasira Israel, alam niyo ano nangyari? Bukod sa iba, hindi nag-tights, hindi nag-lilingkod sa Diyos. Yung mga priest, ganun din. Hindi nila tinuruan, gutom din sila. Nagtrabaho sila ngayon. Oh. Eh kung pinagbutihan nila yung paglilingkod sa Diyos, natuto yung mga tao, magtatay dyan. Ikaw, hindi ka rin gutom. Hindi, gusto ko rin matutunan mag-araro eh. Eh kung para sa iyo, hindi gawin mo, kaso hindi nga eh. Sinabi ng Diyos sa kanila, yan ang trabaho mo sa temple. Iba sa atin, ganun, kinakaingitan nyo yung hindi naman dapat kaingitan. Hindi mo nga naintindihan kung paano gumagana yun eh. Amen? Amen. Ang daming beses na ganyan. Ang daming mga ikaw na pag natabaho na kayo. Laki ng sweldo ng foreman. Kami, halo kami. Alam niya na kasi yung ginagawa niya. O di ka mag-foreman, ayaw akong tanggapin. O bakit kaya? Hindi mo kasi alam nga yung ginagawa niya. Ganun kasimple yun. So huwag kang maingit-ingit dyan. Huwag kang covetous. Alamin mo na lang kung paano, kung kailan ka makakarating doon. Ganun yan, kahit sa church, ganun din. Lagi nababanggit actually sa church yan kasi talagang by experience, ganun daw. May mga konting matututunan, marunan ng konti ng Bible, marunan ng, gusto nyo, siya na yung pastor eh. May mga ganun. Ganun din, again, yung mga bata sa magulang. Amen. So number one, be aware of the wiles of the enemies. Number two, be mindful of the facts about your master. Number three, speak well of your master's work or purpose. Number four, observe the leadership well. Yan yung mga characteristics. Number five, not covetous. Hindi ka dapat mainggit. Okay, iba nainggit pa sa Diyos. Minsan nainggit ka sa Diyos eh, pag grabe. Matalino ang Diyos, makapangyari siya, mayaman siya, gusto ko rin yun. Huwag mo ka siyang inggitan. Paglingkuran mo siya. Kasi nasa kanya pala lahat yun, at ikaw ay servant niya, madalas siya pag servant mo, di ba, pinapasweldo mo. Again, banggit ko lagi pag magaling yung kumpanya. Parang teaching ko ni kahapon, di ba? Pag magaling yung kumpanya, kunwari ito, empleyado ko si Ezzy. Siya yung aking taga, ano, kunwari, driver ko siya. Di ba? Kunwari, okay, nagdi-distribute kung ano man yung dinidistribute ko, binibenta ko. Gusto, kailangan ko si Ezzy, di ba? Gusto ko, wala siyang sakit. Gusto ko, malinaw ang mata niya. Ayoko siyang mabangga. So, aalagaan ko ngayon siya. Sesuelduhan. Kakamustahin ko ba? Kamusta ang kalustugan mo? Eh, kasi pag nagkasakit to, wala akong driver.
Maghahanap na naman akong ibang driver. At baka mabangga pa yung sakyan ko. Ako din ang kawawa. Ako din ang mapa. Naintindihan niyo ba? So magtapat ka lang. Huwag mong kaingitan. Yung hindi mo dapat kaingitan. Yung gusto ko daw. Again, kung kaya mo na magsarili din, magsarili ka na. Walang problema. Pero huwag kang covetous. So number 6. Lapit na po tayo. Ano pa yung mga katangian ng mga faithful and wise servant na dapat ating gayahin? 35 to 40 naman. Sabi dyan, let your loins be girded about and your lives be burning. So, sabi daw, dapat kang, pag sinabing loins girded about, lagi sa Bible, yung gird dyan, belt lang po yan. Meron isang pastor, nag-preach, yun lang ang ano niya. Ang title niya, The Belt. Anong klaseng sermon to? Pero ang galing eh. Yun lang ang title niya. The Belt. At inisa-isa lang niya kung paano mga lalaki, especially nagtatrabaho, dapat naka-belt ka. So, mahuhubuan ka. Lalo pag ano, di ba? Kaya mga tunay na lalaki, maayos tingnan yan, kahit naka-formal yan. Ang gusto mong itsura mo, hindi ikaw yung masikip yung ano mo, parang kang bakla nun, yung skinny jeans. Kasi ang lalaki talaga, trabaho-trabaho yan. Amen? So pag sinasabi ngayon dito, let your loins girt about and your lights burning. Yung lights mo, dapat may burning kasi dati, wala pang ano. Pero sa atin ngayon, ganun din. Battery. Amen? Kahapon, nawala ng battery yung ano kasi parang hindi ko ata na-charge yun. Hindi ko alam. Pero kung handa ka, may ginagawa ka, i-charge mo yan. Ganun na lang. May sasakyan mo, may gas, may tubig. Hindi magkasama yung gas at tubig. Ibig sabihin, para tumakbo. Pag servant ka, driver. Punta ka dito. Kailangan ka pumunta sa Makati ng gantong oras. Ha? Sige po. Kasa na si Ezzy, pastor, pambira. Flat pala to, kagabi pa eh. Ba't hindi mo inayos? Hindi ka nakahanda. Yan ang trabaho mo, hindi mo alam. Hindi niyo ba yun? Ano ba trabaho? Programmer ka. Magawin mo to. Nako, may ano pa pala, kailangan install, may kailangan bilhin, at may kailangan... Hindi mo alam, dapat sinabi mo sa akin. Diba? Ano ba trabaho? Teacher ka. Sige po, magtuturo po ako. Sige, punta ka lang sa ganyan. O, sige po, nako, wala akong chalk, wala akong blackboard, wala akong maayos sa damit. Dapat, yun na nga, sinabi ko na, dapat nakahanda ka. Amen? Amen. Sabi dito, and yourselves unto men and wait for the Lord. So may mga panahon daw na kailangan ka ng Panginoon, na kailangan ka ng Master mo, dapat makapagbukas ka agad. Kasi may nakahanda ka, kaya number 6, dapat ready and alert. Kung tagapaglingkod ka, ganun. Nakakaasar yung kailangan ka, may sinasweldoan ka naman. Lalo, may namaganda nito, gwardiya eh. Yung mga gwardiya po, hindi ako nalilahit, baka may kilala kang gwardiya, di ba yan, napapani ano. Pero hindi ko makakalimutan yung kwento kasi dati, gumagawa ako ng programmer ako eh. So gumagawa ako ng system sa mga ano, nagpapasweldo. Anyway, isang araw, pumunta ako doon sa opisina ng kliyente namin. May sinesermonan si ma'am doon sa ano, sa telepono. Kasi nagmamakaawa na pala yung ano, huwag niyo akong tanggalan ng trabaho. Eh, paano hindi ka natanggal to ba? Nakutulog ka daw. Eh, gwardiya ka, nakutulog ka. Eh, puyat po kasi ako. Eh, ba't ka? Yun ang trabaho mo eh. Itindihan niya ba yun? Yun ang trabaho mo, maging gising. Ang trabaho natin ngayon, ano, dapat handa kang preacher ka mag-preach. Tulad niya, meron na namatay. Eh, yung iba dyan, tumatanggi dyan. Ah, bahala na siya. Sumalangit na wa. Hindi, ano tayo pa sa mga kamag-anak, masoluin yun, di ba? Yung iba naman, ganun. Uy, may kumakalat na false teaching. Kaya mali daw yung Jesus na pangalan. Yahuwah daw. Ganun. Hindi, mauuna. Research daw ng mga Hebrew daw. Na Pilipinong Hebrew. Ano sagot natin, pastor? Hindi ko alam. Ay, pastor, dapat mali daw pala yung pre-trib. Ay, may nagtuturo dito, kahit hindi ka na mag-soul winning, maliligtas yung mga yan kahit anong gawin mo kasi pinili na sila ng Diyos, umpisa pa lang eh. Ay, ganun ba? Bayaan mo lang sila. Eh, pastor, ano yung paniwalaan natin? Basta, patuloy ka lang sa Panginoon. Hindi mo inaral, hindi ka nakahanda. Ang daming mga darating dyan. Ano yung mga ano natin na encounter natin problema? Mayroon kung ano-anong religion dyan. So, dapat handa ka makapaglingkod kasi inaalam mo yung dapat mong alaman. Handa ka pag tinawag ka, nakabelt ka na agad. Pwede ba yung mas na sabihin at least, kaya mo kunwari ako, matulog ako. Siyempre, wala akong belt.
Eh, paano yung mga firefighter, di ba? May training pa yan mga yan. Nakasabit lahat doon. Pag may, alam, may sunog dito. Sandali lang. Hindi mo lang hintayan doon. May bilang yun, ilang segundo. Dapat nakababa ka na doon. Kung hindi mo nagawa yun, walang pwede pa higing fireman mo. Nasunog na yung bahay. Namatay na yung nasunog. Yung baby sa loob, kung ano man yan. Paano ka maging wise and faithful servant? Dapat handa ka. Next. Ano pa yung characteristic? Ready and alert. Namanggit ko na, not covetous. Number 7, faulty one. By the way, ano lang yan? Pareho lang yung sa nasabi ko na. Ano pa? Faulty to faulty three. Sabi dyan, be therefore ready also for the Son of Man. O, yun na yun. Kaya sabi dito, Peter said unto him, Lord, speakest thou this parable unto us or even to all. Kaya sabi may mga yan, para sa amin o para sa lahat. Sa palagay nyo. Kahit ano sinasabi, lalo na nabanggit, nabanggit yung nanina doon. Pag nakasulat yan sa Bible, huwag mong isipin, ah, para sa akin ba to? Para sa akin ba to? Hindi, sa mga Israel lang yan. Eh, ba't binigay sa atin salita ng Diyos? And I say unto you, the church in Ephesus, ah, sa kanila lang yun, di sa atin yun. Sa iyo din yun. Kaya sabi din ni Peter, sa atin ba to? Sa lahat ba to? Sa atin lang? Kaya ito yung pinaka-topic natin ngayon. Sa palagay nyo, ano? Sa lahat. Pero ang galing ng Panginoon dito, tinanong niya. Kaya ganun din ginagawa ko sa inyo ngayon. Nakikinig ba kayo? Sana oo. At hindi lang basta nakikinig, talagang tinitake nyo yun. Gusto kong maging ganun, maging wise, maging matapat na nagpaglingkod. Kasi hindi sinabing directly ni Jesus dito na ikaw nga yun, para sa inyo yun. Hindi, para sa lahat. Hindi rin eh. Sabi niya, sino ba yung matapat? Sabi niya, yun. Pero ang gusto kong point dito is, sabi kasi dito, blessed the servant whom his Lord when he cometh shall find doing. Sa Tagalog, pinagpala yung lingkod na yon na pag dumating yung kanyang Panginoon o yung kanyang boss, ginagawa niya yung dapat niyang gawin. Eh, ganun man talaga dapat, di ba? Sa sweldo, buti nga ngayon. Pero yung iba, ganun, pag swelduan lang, pag arawan. O sige, gagawin mo to ngayong araw, dapat na tiles mo na tong ito ha, na tiles mo na. O sige po, di pagbalik, oh, kala ko pa nag-tiles ka. Naku, wala pala tayong ganyan. Tsaka inantok ako, natulog muna ako din. Wala kang sweldo nun. Utosan ka pa. So ano dapat ikaw? Nakita ko dito, sabi of a truth, I say unto you that he will make him. Sa mamaya na yung rewards, pero kung nakita ko dito, kung totoo ka, dapat matapat ka at totoo ka sa iyong master tsaka sarili mo. Parang sinabi dito kay Peter. Yung para sa kanya sinasabi, sino yung makikinig dapat sa instruction na to, yung mga matapat at yung mga wise at totoo. Ayun yun. Kung sa palagay, hindi ako yun eh. Hindi, sige. Hindi mo ka makinig. Hindi mo na-realize, para sa'yo din yun. Kaya nga tinuturuan, eh kung hindi ka faithful, magpakatapat ka na. Kung hindi ka true ngayon, hindi ka pa wise, magpakawise ka na. Nakuha nyo ba yun? May mga pagkakataon na hindi ka pa, yes, hindi ka pa fit ngayon. Pero binabanggit niya, yung mga fit, may reward, edi i-qualify mo na yung sarili mo. Amen? Amen. Ngayon lang yun. So anyway, tuloy ko lang. Sa poti po, sabi dyan, of a truth, I say unto you that he will make him ruler over all that he hath. Yung tapat daw, mga matapat, matalino, ang gagawin daw niya, kunwari ako ay mayaman, kunwari lang. Nako, kailangan ko ng mag-manage ng aking business. Sino kaya ito at pipiliin ko? Kailangan ko yun, kukuha at kukuha ako. Ngayon, ang available ito. Sino yung pagkakatiwalaan ko? Yung ibig sabihin ng mag-rule over all that he had. So, hindi ikaw may-ari, pero ikaw yung boss. Nangyayari po yan, kunwari, nabagit nga kanina, sino yung kukunin ko, kunwari, yung anak ko, magiging yaya ka, tapos mayaman ako, gusto kong umalis, kailangan kong business na, tapos babalikan ko dito, maayos pa yung bahay, at yung anak ko. Sino kayang pagkakatiwalaan ko doon? Yung mga walang alam, yung mga magnanakaw? Hindi. Sino pagkakatiwalaan ko?
Maghahanap ako ng pagkakatiwalaan. At yun nga yung wise and yung faithful. Okay, and then, ano sabi doon? Pag binigay sa'yo lahat, masaya ka ba noon? Eh, hindi naman sa akin yan eh, pero ikaw yung nag-rule. Eh, sa buhay na to, hindi naman wala naman tayong pag-aari talaga eh. Amen? Wow, yan, pastor, may sasakyan, oh, sana ako din. Pinagkatiwala, pwedeng mawala yan. Eh, sobrang tapat ni, nila, si Brother Jay, sobrang tapat, matalino pa, talagang maayos. Hindi sapat yung Innova lang, isa lang, hindi, dapat, ano, isang fleet. Para, kasi alam ko, gagamitin nyo ito sa maayos eh. Amen? Naintindihan nyo yung sasabi ko? Malalim tayo nang, hindi naman malalim masyado, basic lang, mga bata. Pag nakakita kayo ng mayaman dyan, so again, nasa isang banda lang yan. Obviously, may pinag-usapan tayong labas sa kanila, pero kinukuha natin dito yung pagpagkakatiwalaan lang. Sa palagay nyo, bakit yung ibang tao, mga doktor, pipirma lang yan, oh. Okay, anong ginagawa ng taong yun doon sa, ano, sa kwarto na yun? Wala, pumipirma, tatawag, and then uuwi na yun, go-golf na. Magkano sweldo nun? Ganon ang sweldo nun, bakit? Eh, nag-payroll nga rin ako, kaya alam ko yung mga sweldo eh. Kasi yung alam ko yun, mga local lang. Nung unang, yung panahon na yun, malaki na yung 100,000 nalulula. Kasi ang sweldo ko lang noon, hindi ko na sabihin. Pero napakaliit lang, parang nasa 15,000 lang. Mahiniwala ba kayo nun? Buhay na ako nun. Eh, siyempre, yung mga sweldo ng mga kapitan ng barko. 100,000, laglag yung pangako eh. Eh, yung mga kapitan, ang ginagawa na nag-uutos lang yun eh. Oh. Maglinis ka doon, patakbuhin mo yung engine, linisin mo to, ganyan. Ganun lang kapitan eh. Pero bakit ang laki ng sweldo niya? Kasi siya yung napagkatiwalaan doon eh. Alam nung may-ari nung barko at saka nung fleet, basta dyan si Kapitan Edgy, tuloy-tuloy lang ang business niyan. Amen? Ganun din yung mga driver. Kunwari, meron akong UB Express. Sino kaya mag-drive dito? O ito, marunong ako mag-drive. Kaso balita ko, lasenggero ka daw eh. Hindi pwede. Ikaw, marunong mag-drive, matapat ka, marunong ka sa may engine, hindi ka magnanakaw, hindi mo bebenta yung sakyan ko, o sige, ikaw na. So pag nagtiwala lang kahit pasweldoin ko ng magkano yon, alam ko, ikita ng ikita yon. Hindi isa pa tang isa, dalawang sasakyan, bili pa ako ng 5, 10. Nakakuha nyo ba yon? Eh paano pag lahat daw, lahat? Lahat ng pag-aari nung sino man to, eh pag sa Diyos. Meron bang ganon? Ikaw, pastor, pag-aari ng Diyos, pinagkatiwala ba sa'yo? Amen! Amen. Wala ka naman ano eh. Alam niyo yung knowledge sa Bible? Gano'ng kalawak yan? Ako, minsan namamangha ako. Ayoko na, Lord. Baka ma-discover ako bigla dito. Baka gawin akong, baka yung CCF ibigay sa akin. Minsan naisip ko, wag na, Lord. Hindi, sa totoo lang, kung may utak sila, pero tatanggihan ko rin yun, no? Baka may arrangement kaming something. Pero pwede yun eh. Pwedeng gawin ng Diyos yun. Pag alam mo yung Bible, ang dahil mong alam eh. Si Paul, ganun eh. Pero yumaman ba si Paul? Sabi niya, abundance of the revelation sa kanya, binigay. Totoo yun. Pag binasa mo yung sinabi niya, maintindihan mo rin yun. Pag hindi, hindi maintindihan niya. Pero totoo yun. So siya sabi ko dito, pwedeng pagkatiwala sa iyo ng Diyos maraming bagay. Si Paul, ang galing niya eh. Napagkatiwalaan siya, tinuro niya. Hindi siya nagpayaman lang, hindi siya nagpasisiyan, hindi siya nagpa, tawag doon, mega church. Imagine nyo pati ginawa ni Paul yun. Sobrang talino niya, di ba? Okay, kausapin ko yung mga, kasi hindi naman kalooban ng Diyos yun. Pero still, alam na natin sana, kung naintindihan ko, lalo si Paul, grabe yung kanyang pinagkatiwala sa kanya. Amen? To the point na halos yung New Testament, halos siya nagsulat yung kalahati eh. Grabe, pero napagkatiwalaan siya. Amen? Amen. Sana naintindihan niyo yun. Ang point natin dito, ano yung characteristic ng faithful and wise servant? Sorry ha, extend na tayo ng konti. Number one, aware of the wiles of the enemies. Number two, mindful of the facts about his master. Number three, speak well of his master and his work and purpose. Number four, learns and takes and observe the leadership well. Number five, malaking point, not covetous. Number six, ready and alert. Handa. Number seven, faithful and true to his master and himself. Number eight, verse 44 kasi. Ano nakita dyan?
Lahat magkakatiwala sa iyo. Ano yung karakteristik ng matapat na servant? Well rewarded. Again, nabanggit siya yung kapitan. Tindi naman ng kapitan. Ang galing naman ng CCO. Kung ano man yan. Director. Kung ano man yan. Bakit sa kanya pinagtiwala yung kasi? Nakita rin ng mga nagtiwala sa kanya na kaya natin pagtiwalaan to. Kaya makikita mo, yung mayaman, yung lumalago. Ganun din kahit sa church. Kaya medyo iba yung church. Okay? Ang pagkakaiba sa church is, hindi yan parang basta marami, okay na. Kasi maraming paraan pag marami. Amen? So I believe, at pinakita sa atin Panginoon ito, sa Bible, tsaka salamat sa mga Baptist na ano natin, doon ko natutunan yun, hindi ko nakuha ng mag-isa lang yun. Amen? Nakita ko yung Baptist churches, ginagawa lang yung kalooban ng Diyos, iba, lalaki iba, hindi masyado, pero tuloy-tuloy yung gawain. Amen? Amen. At sa mga church, pasok lang tayo sa church, anong itsura ng talaga pinagpalang church? Hindi lagi mayaman, mayaman sa gawain, pwede yun. So ako, ang target ko dito, at least 90% soul winner, 80%, okay na percentage yung para sa iba. Tuloy-tuloy ang gawain, yung Stephen, yung attract niya, hindi pa rin natapos yung ano. Kasi tingnan natin doon yung trend, parang October, bumababa siguro nga is maulan. Gusto ko sabihin dito, siguraduhin mong pinagpala ka ng Diyos. Alamin mo kung paano tayo magpapalain. Ibang church, rampant yung kasalanan, baliwala. Dito naman, at least napapatanggal, di ba? At least, so pag natanggal yung wala, madumi, matitira, percentage, mataas yung purity. Amen? Amen. Success yun sa atin, sa church. Yun, so yun ang kinukupara natin sa ruler. So matapat, pinagpala. Last! May basa sa 49. Parang tumulong pala ako, no? Hindi, sorry. Yung 45 and 48, yan. So, alam natin yung maayos na servant daw, pinagpala. Ano yung kabaligtaran nun? Pinagpalo. Very good. Pag matapat, pagpapalain. Pag hindi matapat, pero lingkod pa rin, pagpapaluin. Kaya yung kwento dito, ano nangyari dito? Yung ibang faithful servant, talagang naglilingkod. Pagdating ng master, sabi ko nga sa'yo, magpintura o kaya mag-tiles ka. Pagdating, hindi lang tiles, talagang nilinis pa, tapos malinis na, wala nang ano, pati amoy. Ang galing nito. Ito, magkano sweldo dapat sa'yo? 20,000 po. Ito, 40,000. Ay, so lang. Nangyayari ba yon? Lagi. Lagi nangyayari yon. Maniwala kayo. Kahit mga nagugupit nga lang, lagi may tip yan, di ba? Eh, baliktarin natin. DM, lagyan tayo, ito yung budget, ito yung ano. Sige. Babalik ako bukas. Sige po. Pagbalik ko, nasa na si DM? Ayun po, tinakbo po yung pera. Nagpakita na ako, hahanapin ko ito si DM. Papapulis ko pag napapakulong ko. Di ba? Nakulong ko eh. Ganun sabi dito, ang tagal naman ni boss. Ang ginawa niya, yung salip na mag-money siya doon, pinaghahataw niya daw basically, hindi niya ginawa yung dapat niyang gawin. Nag-inom pa, naglasing pa. Pagdating, ang sabi doon yun, paparusahan siya. Hindi ko na elaborate ha. So yun yun. At definitely, mawawala sa iyo yung pinagkatiwala sa event. Parang driver na pinag-ano ka pa, handang-handa ka, magdadrive ka na lang, iyabang mo, no? UV Express. Hindi naman sa kanya. Eh talaga napayabang, nabangga, anong papakulong ka nun? Mapagulpi ka na lang, hindi ko alam. Pero, plus, wala ka ng tabaho sigurado yun. Gusto mo ba yun? Syunga-syunga ka kasi. Yun ang, kaya ang anong number 8, well-rewarded, yung matapat, pag-opposite, palo. Last, number 9, ano pa? Eh sabi dito, 49, I am come to send, ito na. Sinayin ng konti ha, saglit lang po ito. Ibasa nyo na lang po, right? Ay, mahaba pala eh. No? Wait ako na lang po. So basically, sinabi ng Panginoon dito, binasa naman natin kanina. So darating siya, magsese siya ng apoy, alam nyo na yan, end times. Okay? E sabi niya dito, and what will I if it be already kindled? May mga pagkakataon din na talagang gusto yung sanugin yung earth. Sandali, sunog na eh. Ano yung sabihin nun?
Minsan ikaw na mismo yung gumagawa sa nilong problema. Kunwari, again, kunwari, may pinagkatiwalaan ako, kunwari, si Mark. Dito naman tayo, si Edgy. O, Edgy, ngayon ang sasakyan, mag-drive ka na lang. Nakikita ka na. May ruta na dito, punta ka dyan, araw-araw. Ayos, sige po, eh nagloko, kunwari lang, naglasing. Sarap naman, drive-drive lang, makapaglasing nga. Di naglasing. Sabi ko sa kanya, oy, Edgy, pag sasakyan, pag binunggo mo yan, gulpingin kita. Kunwari lang, gano'n. Hindi ano yun, ha. Gulpingin kita kasi, namuhunan ako dyan, eh. Bumili ako, inayos ko para ikaw, kikita tayo pareho, di ba? Eh, si Edgy, loko-loko, naglasing-lasing, nabangga ngayon, ako. Ano, nabangga, gugulpingin ka si Edgy, pagpunta ko doon, no? Si Edgy, patayin na. Parang gano'n sinasabi ng Panginoon, eh. Paparusahan ka, yung pinarusahan mo na yung sarili mo. Susunugin daw yung earth, eh, sunog na. Minsan ganun eh. Mataya ba baptism to be baptized with and how am I straightened till it be accomplished? So may kailangan daw siyang gawin, pero kailangan mangyari muna yung mga bagay na mangyari muna. Especially, alam niyo yung ating ginagawa dito, yung tanong ng iba ganun. Eh, ba't di na lang iligtas ng Diyos lahat? Ikaw nga yung dapat gumawa nun. Siya yung magliligtas, namatay niya para sa atin, i-preach mo na lang yung gospel. So may kailangan siyang gawin, pero dapat madiretso mo na eksibin, dapat magampanan din natin yung dapat natin gampanan. So ngayon, ito yung, again ha, mahaba pa to. Hindi ko natapusin. Ikukwento ko na lang, may mga bagay na hindi alam ng tao, katulad nitong special ito, hindi alam ng tao. Sabi nila, ang Panginoon, ang Prince of Peace, tama naman yun. Pero sabi rin niya, sabi dyan, ang dala ko ay hindi peace, kundi division. Sabi niya dito. Siya yung magdi-divide. Eh, no? Sa palagay niyo ba, kapayapaan ang dala ko? Naintindihan niyo ba? Suppose that I am come to give peace on earth. Sa palagay niyo, kapayapaan ang dala ko? Yes, sa mga nanampalataya. Pero sa buong mundo, hindi. Kasi di-divide niya tayo. Binanggit pa dyan, pati yung tatay, sa nanay, sa anak. Magdi-divide-divide kayo kasi nga, ang Panginoon, pinipresento to, yung iba, hindi maniniwala, o di na-divide tayo. And then, Paul 9, sabi niya dyan, I am come, okay? Alam ba lahat ng tao na darating siya, yung iba, hindi. Kala na iba, dumating na. Kala na, wala tayo itong gagawin, pa-happy-happy na lang. Sabi ng mga Catholic, amillennial sila. Ibig sabihin, hindi na darating, hindi na mangyayari nasa Revelation. Dumating na ang Panginoon eh. Kita nyo, di ba, sa mundo, ilang bilyon ng Kristiyano. Oh, ilan? Mas marami. Yung sabihin, nag-aari na si Jesus. Yun ang sabi nila. Hindi totoo yun. Hindi nila alam. Hindi pa dating sa future pa yun. And then sa 54-59, pag binasa nyo to, mayroong ine-expect ang Panginoon sa atin. Yun ang point ko dito. Yung may binanggit pa siya mga hipokrito, nakikita nyo yung, ano, alam nyo kung uulan dahil, tapos hindi nyo alam na papalik ang Panginoon at husgaan kayo. Ba't hindi nyo alam? Diyan pa ba kayo? Kaya sabi dyan, yay, and why even yourselves judge ye not what is right? Alamin nyo na, alam nyo naman eh. Anong point dito? I tell thee that thou shalt not depart thence. May kinuwento lang siya doon na pag ikaw daw hindi ka nag-ayos, parang paparusahan ka, talagang kapagbabayaran mo yung dapat mo pagbayaran. Yun lang yung last verses. So, anong point dito? Para maging maayos kang faithful servant, ano? Aware of the wiles of the enemies, mindful of the facts about your master, speak well of your master's purpose. Dapat nakikinig ka sa leadership, hindi ka covetous, hindi ka mainggitin, ready, alert, faithful and true. Marireward ka. And then, ang point ko lang po dito, nabanggit ko sa inyo kanina, itong mga bagay na to, hindi alam ng tao, pero dapat natin malaman. Kasi pag hindi mo alam, hindi mo makapaglingkod na maayos. Again, sa lalo sa preaching. Paano mo ipipreach yung kalooban ng Diyos kung di mo alam na dating pala siya and then may mga in-expect siya sa atin? Hindi mo alam? Hindi mo alam na yung piano? Hindi mo alam na marami hindi maliligtas? Hindi mo alam? Ba't di mo alam? Hindi ka faithful and wise servant. Kaya last point, knows the Lord well. So may tatlo ako dito, nabanggit ko na kanina, na una, dapat alam mo na dating siya isang araw, husgan tayo lahat. Amen? Lalo yung sa mundo. Ngayon, yung mga ligtas, hindi na usgan. Pero yun nga, dapat malaman mo yun. Kasi hindi mo alam na darating siya pag ito, may ine-expect siya sa atin. Kaya yung last, he expects much of us. Number two, his purpose to divide. Dapat alam mo yung mga bagay na yun.
Amen? Amen. Ako, pastor, eh, hindi naman ako, ano eh, no, pinag-usapan natin sa church. Ikaw, hindi mo ba alam na may na-expect ang Diyos sa'yo? Akala ko, pulang ako dyan, makikinig ako. Whether naintindihan ako, hindi, okay na. Nakinig naman ako, matid naman ako, hindi. May na-expect siya sa'yo, kaya niya, may mga sinabi siya dito. May mga in-expect siya sa atin. Pag hindi mo alam yon, hindi mo na-fulfill yun, ano sa palagay nyo? Pagpapala o pagpapalo. Or sa langit, wala masyadong rewards. Yun ang pangit doon. Kaya ano nagawin natin? Let us be faithful and wise to do the service of the Lord, His will, and do it well. So alamin natin yung kalooban ng Diyos, gawin natin at maayos, hindi lang basta maagawa. Kasi katulad ng isang steward, pinagkakatiwala nga dapat maayos yan. Amen? Sa church, ganun. Dapat ang church, ha? Kaya nga niligtas kayo. Ikaw naman, maligtas din yung iba. At hindi lang basta maligtas, maayos. Pag naglilingkod kayo, maayos. Totoo, accurate. And then, maayos na paglilingkod, basically. Hindi mautuwa ang Diyos. Ito yung tanong ko sa inyo. Uli na to. Palagi yun, natutuwa ang Diyos pag tumingin siya sa earth. May malaking church sa Korea. Pentecostal yun. Mautuwa ba siya doon? Ang Catholic, ang laki ng ano, nag-aaw sila ng kandila doon, no? Uy, sinasamba sila, sino yung si Mary? Natutuwa ba ang Diyos? So, alam niyo na dapat na maayos na paglilingkod ang gusto ng Diyos. Amen? Amen. Gusto niyo, umaten tayo ng church, amen? Amen. Pag umaten ka na, makinig ka. Amen. Hindi ka matutulog. Eh, umaten na ako, eh. Recorded na yun, umaten ako, July 21. Chik! Nakinig ka ba? Natutunan mo? Wala kang i-apply kung di mo naintindihan eh. Amen? Are you a faithful and wise servant? Pastor, eh, hindi pa eh. Okay, kung hindi pa, start working on it. Amen? Kaya binanggit natin, siyam na bagay yun. Anong naintindihan niya? Sino makakapagsabi ng siyam na yun? Kenneth? Ano number one? Ano number two? Sino makapanggit ng siyam? Kita nyo na? Hindi, okay lang yan. Pero, sige. Number one, ano yung characteristic ng faithful and wise servant? Aware. Yung kalaban natin, alam mo yun, na may kalaban tayo at may ginagawa nila. Ano pa? Mindful of what? The Lord's facts. Okay, yung mga bagay tungkol sa Panginoon, di ba? Dapat alam mo yun. Alam mo yung, saan may katabaho? Basta dun. Anong ginagawa ng mga... Isang magkasaluhin tayo, anong ginagawa nyo doon? Anong taba mo? Doon na kami sa factory, anong ginagawa nila? Hindi alam. Ganun din naman iba at mga Kristiyano. Sorry ha, kasi hindi nyo masagot eh. Instead lang ako ng another 30 minutes. Hindi, saglit na lang po. Sabi, saan ka ng church? 10 taon ako doon. Anong pangalan ng church? Parang ano eh, ano ba yun? Ito hindi mahirap tandaan kasi tayo lang ang ganyan. Discerning word, sabihin, yung salita ng Diyos, siya yung nakakaitindi. Kung sinabing discern, ha, napapag, ano, hindi ko yun alam eh, alam yun? Nadidiscern, naintindihan, o na, hindi ko alam sa Tagalog talaga. Naiiba, parang ganun yan eh. Ibig sabihin, nalalaman mo ito yung tama, ito yung mali, mas tama, mas mali. Yan, discerning. At salita ng Diyos yun. Number three, speak well of his master's work and purpose. Number four, learns and takes and observes the leadership well. Sa amin, may mga ganyan, may mga brand yan eh. Ang mga smart people, ganyan yan, masipag yan, ganito yan. Dapat alam mo. Number five, ito na lang, kahit nakakuha niya yung number five, ano yun? Not covetous. Kahit siya lang tandaan mo actually dito. Ayan na siya yung pinakamalaki. Pag tagapaglingkod ka, napagkatiwalaan ka, huwag mong kaingitan yung boss mo, kahit yung ibang tao. Yung mga kailangan kaingitan yun. Hindi ka dapat mapang-ingitero. Then number six, alerto, nakahanda. Number seven, faithful and true to his master and himself. Totoo ka, hindi ka peke. Number eight, ito yung gusto natin, well rewarded. Sabihin, magaling kayang engineer to. Paano malaman? Hindi lagi ha, again, may mga corrupt eh. Alisin natin muna yung corruption, pandaraya. Pero madalas ay hindi, pag engineer, okay, doktor na lang. Si Dr. Kenneth, magaling kaya tong doktor na to? Naka-Pirari. Hindi. Nasaan ba yung clinic niya? Andyan, sa Banaba.
Tinignan mo, pambira, walang tao. Ba't walang tao? Walang customer. Magaling ba yun? Pag magaling ka, pinipilahan ka. Ganun yun. Mapadentista yan, o mekaniko. Pinipilahan yan, doktor. So, well rewarded. And therefore, pag maraming nakapila yan, ano meron dyan? May pera dyan, may kita dyan. And then, kilala niya ang Panginoon. Kilala niya yung master niya actually. Pero sa atin na lang, ano yung maayos na lingkod ng Diyos? Kilala mo, Panginoon. Kilala mo, Panginoon. Alam ko, pinako sa krus. So, yun lang. Ano pa? Kilala mo ba? Long hair si Jesus. Hindi. No, hindi mo alam. Babalik siya isang araw. Alam mo ba yun? Babalik pala siya. Bakit? Hindi ko alam. Ano pa? Alam mo ba na lahat ng tao ay gusto niya magkaisa? Naku, alam mo na agad. Hindi alam yung Bible nun. Lahat ng Baptist, kaya may Baptist day tayo, tayo magkaisa. Sinabing ganun. And then may in-expect siya sa atin. Amen? Ganun niya. Pag kinagkatiwalaan kita ng pera, gagamitin mo siya tama, ha? O, ito sa'yo yung magandang gitara ngayon, ha? Huwag mong... By the way, ha? Juliana, ito pa yung ano. Buti ito lang yung nasira, ha? So, pinagkatiwala sa inyo yan. Gusto niyo, pabayaran ko sa inyo yan. Ayoko din naman, di ba? Kasi nga, tiwala-tiwala lang yan eh. Gusto ko, mag-ayos kayo, tumugtog kayo maayos sa Panginoon, matuto kayo yung Bible. Ingatan nyo rin. Amen. Amen. Yan, yung kanina, sa mga lalaki babae, sabi sa Bible, that you possess your vessels well. Naaralan natin sa Corinthians. So, hindi ko ina-expect na pag nagbinata na si ano, ang bababae na to. Kasi, poging-poging na daw ako eh. Hindi, in-expect sa'yo, dapat isa lang, matalino ka rin. Magtabaho ka muna, pasayahin mo, isa lang, babae, sa baway mo. Amen? Ganun din siya yung babae. Okay, let's pray, Lord. Maraming salamat sa mga salita. I pray. Naintindihan po namin kung paano maging mabuting lingkod niyo, Panginoon. Katiwala, yung term na yung kami pinagkatiwalaan yung lahat ng bagay o yung mga bagay na pinagkatiwalaan sa amin, hindi naman lahat. But, pahalaga namin, of course, yung kaligtasan, yung gospel, yung Bible, Panginoon, pinagkatiwalaan sa amin yan. Nakita namin iba na yung Bible nila kasi hindi sila napagkatiwala, hindi sila nagtiwala sa inyo. Sabi nila, may mali daw yan. Therefore, di nila ginagamit ng tama. I pray, Panginoon, Church of the Lord, naintindihan namin na pinagkatiwala ng maraming bagay, Panginoon, karunungan din. Kahit paano, mayroon kaming meeting place. I pray, Panginoon, hindi namin ito baliwalain. Pagkapalaga namin yung aming oras, Panginoon, aming lakas, aming talino. Even bawat isa, Panginoon, hindi namin awayin yung kasama namin dito dahil ito po'y bigay nyo rin. At marami pang iba, Panginoon, so nawa, mapagkatiwalaan nyo kami ng aming buhay at kalakasan at resources, pera man yan or trabaho, Panginoon, I pray. Yung iba po, nag-uumpisa pa lang, mga bata pa lang, ma-realize namin na ganun pala pinagkatiwala yung mga bagay sa amin, dapat kayong maging mabuting katiwala at faithful at wise. Dahil isang araw, hindi namin alam, hindi kami nag-ayos. Lahat ng bagay pwede niyong kunin ulit. At nangyayari po yun. So, I pray na, again, kayo po yung malulati, kayo po yung mag-gabay sa amin. But kami naman, magtapat kami, Panginoon. So, ilang po, Lord, kayo malulati. In Jesus' name, I pray. Amen. Amen.